Magandang gabi, Pilipinas. Kami ang mga patrol ng Pilipino. Nagbabalita at naglilipod sa inyo saan man sa mundo. Kapamilya, naitala ngayong araw ang pinakamababang kaso ng COVID-19 sa bansa. Sa nakalipas na 11 buwan, 838 na lang ang na-record na bagong COVID infections. Pero para sa mga eksperto, dapat pagtunan pa rin ang paghihigpit at pag-iingat, lalo't andyan ang banta ng Omicron COVID variant. Linaw naman ang gobyerno na hindi pa pinal ang desisyon kung ipatutupad ang travel restriction ng mga manggagaling sa Hong Kong. Nagpapatrol, Nico Bagsik. Sa ikalimang sunod na araw, mas mababa sa 1,000 ang naitalang mga bagong kaso ng COVID-19 sa bansa. Ngayong araw ng Linggo, 838 lang ang bagong kaso ng COVID-19 sa bansa. 16,630 na lang din ang mga aktibong kaso. Ikinatuwa ni ABS-CBN Analytics Head Edson Guido ang mga numerong ito. Magandang senyales aniya ang patuloy na pagbaba ng trend ngayong 2021. Pag nangyari yun, na below 1,000 new cases na yung ating 7-day average, magiging pinakamababa to this 2021. At in terms of the positivity rate naman, alam natin na 16 straight days na, no, na below 5% yung Pilipinas. At actually, 8 straight days na rin na below 3%. So, pro 2%, 2+ percent na lang yung nakita natin the past few days. So, definitely, we're seeing a lot of improvements sa ating mga indicators. Ayon kay Guido, para magtuloy-tuloy ang pagbaba ng bilang ng mga kaso, dapat ring pagtuunan ng gobyerno kung paano mapipigil ang pagpasok ng Omicron variant ng COVID-19. The travel ban, para sa akin, it will delay the entry definitely of Omicron. Pero para sa akin, mas crucial dito yung strict implementation ng ating quarantine. Lalo na this December, alam naman natin na marami ang uuwi ng Pilipinas. Nagpataw na ng travel ban ng ilang bansa sa ilang Southern African countries at iba pang bansang nakitaan ng bagong COVID-19 variant na Omicron. Natagpuan na din ang Omicron variant sa ilang bansa sa Europa, sa Israel at maging sa Hong Kong kung saan karatig bansa lang ng Pilipinas. May inulat na ring bagong kaso sa UK at Germany. Ayon sa mga siyentipikong nakatutok sa mga bagong pag-aaral tungkol sa COVID-19, ang Omicron variant ay nanggaling sa bansang Botswana sa Africa. Maaari umanong mas nakakahawa ito kumpara sa mga naunang variants ng COVID-19. This is the fastest that the WHO has declared a variant of concern. It's just 16 days since the first case was recorded in Botswana and subsequently identified in South Africa. Ayon sa tagapagsalita ng National Task Force Against COVID-19 na si retired General Restituto Padilla, pinag-aaralan na ng mga ahensya ng gobyerno ang posibleng paghihigpit at pagpapalawig ng border control sa mga bansang kinakitaan ng Omicron variant. Pag-uusapan naman po especially sa mga high-risk areas. Pero yung atin pong ginawang classification kamakailan ng kung saan lesser ang risk at pinagbabawal natin or pinahihintulutan na natin ang pagpasok at mas maikling panahon ng pagkakaroon ng quarantine sa isang pasilidad ay nagpapatuloy. But again, ito po ay base sa datos na nakikita ng ating mga eksperto at bine-weigh po natin at tinitimpla natin at binabalanse natin yung mga risk na nanggagaling sa mga lugar na ito para hindi ho tayo mailagay uli sa alanganin. Una nang nagpataw ng travel restriction ng Pilipinas sa mga incoming flights mula South Africa, Botswana, Namibia, Zimbabwe, Lesotho, Eswatini at Mozambique. Nilinaw naman ng gobyerno na hindi pa pinal ang desisyon kung ipapatupad din ang travel restriction sa Hong Kong. Para naman kay Dr. Tony Liachon, dapat na ring magpatupad ng travel restrictions sa mga lugar na nakitaan ng mga kaso ng Omicron variant. So dapat bantayan din natin ang international flights natin doon sa outside of the national capital region. Kung ang buong mundo, mga G7 or G20 countries, ganito ang ginagawa. Ako mas maghihigpit ako katulad ng Israel. Dagdag pa niya, dapat matuto na tayo sa mga nakaraang surges upang mas maging handa at ligtas ang bansa mula sa banta ng bagong COVID-19 variant. Nico Bagsik, ABS-CBN News. Bukod sa 7 bansa sa Africa, nadagdagan pa mga bansang nasa red list ng Interagency Task Force. Ito ang mga bansang Austria, Czech Republic, Hungary, the Netherlands, Switzerland, Belgium at Italy. Epektibo ito mula ngayong araw hanggang December 15. Ibig sabihin, lahat ng mga biyahero mula sa alinman sa mga bansa nabanggit sa nakalipas na 14 na araw ay hindi papayagang makapasok sa bansa. Tangi ang mga Pilipinong nagbalik bansa sa pamamagitan ng repatriation program ng gobyerno at bayanihan flights ang papayagang makapasok sa Pilipinas. Bahagi ang hakbang na ito sa pag-iingat ng bansa laban sa bagong COVID-19 variant na Omicron. Sa labas naman ng bansa, dumadami pa mga bansa nakapagtala ng Omicron variant na COVID-19 na unang nadiskubre sa South Africa noong November 24. Sa Europe, naitala ang unang kaso sa Belgium mula sa isang biyaherong galing Egypt. 2 kaso rin ng Omicron variant ang na-detect sa Great Britain. Kaya naman, nadagdagan din ang mga bansang nasa red list ng UK. Nakaramihan po ay African countries. Sa Germany, 2 rin ang kumpirmadong kaso ng Omicron variant ang naitala. Hiniling ng kanilang health ministry na makipag-ugnayan sa kanila ang lahat ng nanggaling sa South Africa noong 1 linggo. Nakapagtala rin ng unang kaso na nasabing COVID variant sa Italy, Austria at Czech Republic. Sa Australia, 2 pasaherong dumating doon ang nagpositibo sa COVID-19 pero inaalam pa kung anong variant ito. Samantala, isinara ng Canada ang border nito sa mga galing sa 7 African nations. Tila sinisi naman ni dating British Prime Minister Gordon Brown ang pagkalat ng bagong variant sa kabiguan ng mauunlad na bansa na mabigyan ng bakuna ang mga mahihirap na bansa. Pero gate ni UK Prime Minister Boris Johnson, nangunguna ang UK sa donasyon ng mga bakuna sa iba't ibang bahagi ng mundo. This is an emergency that's got to be dealt with. Whatever happens to this particular variant, we've got to realise that our failure to vaccinate the rest of the world is not only causing deaths in Africa and Asia, Latin America and other parts of the world, but is going to come back to haunt us. Yes, I'm sorry, on vaccines around the world, that is something that I think the UK can be incredibly proud of, and we've done a huge amount to vaccinate the world. Handa na ang mga lokal na pamahalaan para sa 3 araw na National COVID-19 Vaccination Program simula bukas hanggang Miyerkules. Mahigit 11,000 vaccination sites sa buong bansa ang bubuksan para mabakunahan ang target na 9 milyong individual. At live mula sa Maynila nagpapatrol, Michael Delizo. Michael, kamusta na ang preparasyon para sa national vaccination? Then, all systems go na dito sa mall na ito sa Ermita, Maynila, na isa sa mga magsisilbing vaccination site sa bayanihan, bakunahan na magsisimula bukas. Bukod dito sa parte nito ng second floor ng mall ay pinag-uusapan din gamitin yung Siname area sakaling hindi kayanin yung dagsa ng mga tao sa 3 araw na vaccination days. Gusto na ring magpabakuna ni Lola Teresita. Aminado siyang nangangamba sa COVID-19 lalo't may iba-iba siyang sakit. Limitado yung pwede niyong puntahan kasi hindi pa kayo vaccinated. Ayaw kasi ng anak ko eh. Kayo po ba? Siyempre marami akong nararamdaman. Kabilang si Lola Teresita sa 3 milyong senior citizen na hindi pa nababakunahan na gusto pang abutin ng pamahalaan sa isasagawang Bakunahan Bayanihan National COVID-19 Vaccination Days simula bukas November 29 hanggang Miyerkules. Nakatutok na kami sa mga seniors na talagang gusto namin talaga na halos lahat ay mabakunahan. For as long as we were able to protect the seniors and the comorbids, we were able to control yung tinatawag natin yung pandemic outbreak na magkaroon tayo ng excessive death at saka tinatawag nating overwhelming of the healthcare system. Higit 11,000 vaccination sites ang nakalatag sa buong bansa para mabakunahan ang target na 9 milyon. Sa Maynila, 75 vaccination sites ang magiging operational, kabilang ang sa mga mall, ospital, eskwelahan at health center. Sa ngayon, walk-in, pwede na. Nag-walk-in lang tayo ngayon. Well-managed coverage naman, even the manpower, nakahanda naman, even the supply of vaccines. Sa Quezon City, gagamitin ang 7 mall at 7 fast food chain sa bakunahan. Tutulong rin ang pulisya, mga bumbero, mga medical group, religious group at pribadong kumpanya. Collectively, our target is to vaccinate around 30,000 to 50,000 people in our vaccination drive. But this is a mix of first dose and booster shots. Puspusan din ang pangungumbinsi sa ilang munisipalidad sa mga hindi pa bakunado. Ang ginagawa namin, yung mga nagtatago kung ayaw, sabi namin, hindi na sila makakapunta sa bayan pa o hindi na sila makalabas sa kanilang barangay kung ayaw nila pagpapakuna. So lahat yung pang-counter namin sa mga ibang paniwala. Nasa 35 million ang fully vaccinated sa bansa o 31% ang populasyon, habang 45 million o 40% ang mga may initial dose. 54 million ang target mabakunahan ng pamahalaan bago matapos ang taon sa pamamagitan na rin ng ikalawang serya ng vaccination day sa December 15 hanggang 17. Ang senior citizen ay 40% pa ang hindi nababakunahan. Ang hindi nakakatanggap ng unang bakuna ay 70 million pa. Ang bata, 3 million pa lang ang nababakunahan. Hinihimok ng pamahalaan ang publiko na magpabakuna na lalo't may banta ng bagong variant ng COVID-19 na Omicron. Tumataas na ang kaso ng Omicron sa buong Europe at kailangan maprotektahan natin itong vulnerable sector ng A1, A2, and A3. So nakikita naman natin, wala pa naman tayo yung tinatawag na datos na konkreto kung ano yung magiging parang effect ng, Omicron sa ating pagbabakuna. Zen, dito sa Maynila, tinatanggap, binabakunahan kahit hindi residente ng lungsod, basta magpaparehistro sa ManilaCovid19Vaccine.ph para magkaroon ng record. Samantala, timing din ngayong araw ang pagdating ng 547,000 doses ng AstraZeneca vaccine na donasyon ng gobyerno ng Poland dito sa Pilipinas. Balik sa iyo, Zen. Maraming salamat, Michael Delizo. Tuloy-tuloy pa rin ang pag-alis ng mga nurse para magtrabaho sa ibang bansa. Sa panayam ng Teleradyo, sinabi ni Philippine Nurses Association President Melbert Reyes na malaking problema ang understaffing sa mga ospital at ang maliit na sweldo. Karamihan anya ay nagpupuntang United Kingdom kung saan umaabot sa 100,000 pesos ang minimum na buwanang sahod ng isang nurse. May iba pang benepisyo gaya ng pabahay. Hindi na rin umano kailangan ng experience dahil sa UK na mismo sila magte-training. Ayon sa World Health Organization, 6 na milyong nurse ang kailangan sa buong mundo. Kung ikukumpara natin, doble po yung sinundan natin, no? Dito sa Asia, ang sinundan yata natin na sweldo po ay 60,000. Dito sa atin, 20, 18 hanggang sa may less than 10 pa, no, to other provinces, no. So talagang paano po ba magi-stay ang ating mga nurses kung iniisip nila na yung sweldo nila hindi sasapat sa panggastos nila. Pinagpapaliwanag ni Justice Secretary Menardo Guevarra si Bureau of Corrections Chief Gerald Bantag kaugnay sa kontrobersyal na pader na ipinatayo sa kalsada sa Katarungan Village, Muntinlupa City. Pinaiimbisigahan naman ng City Council ang insidente sa Senado, lalo na't sinira umano ng mga tauhan ng Bucor ang mismong kalsadang tinayuan ng pader. Napapatrol, Miko Abaro. Pinatawag na ni Justice Secretary Menardo Guevarra si Bureau of Corrections Director General Gerald Bantag para magpaliwanag sa pagpapatayo ng isa na namang pader sa gitna ng kalye sa Katarungan Village, Muntinlupa City nitong Biyernes. Inaasahang mag-usap sila bukas. Sabi ni Secretary Guevarra, pinatigil lang niya sa Bucor ang pagtatayo ng pader sa naturang kalye. Ginibana ng mga galit na residente ang pader noon ring Biyernes. Pero bumalik ang mga tauhan ng Bucor Sabado ng umaga at gamit ang backhoe, pinungkal at tinungkab ang mismong kalsada na unang taniyuan ng pader. Hindi rin makadaan ang mga sasakyan at tao dahil nilagyan na rin ng barbed wire. Iginiit ng ahensya na wala rin itong ginawang mali. Sa isang pahayag, iginiit nitong mandato nilang siguraduhin ligtas ang New Bilibid Prison pati na rin ang mga preso. Hakbang na rin nila umano ito sa ilang iligal na aktibidad sa loob ng Bilibid. Nangatuwi na pa ang Bucor na may madadaanan pa rin naman ang mga residente ng Katarungan Village 1 and 2 sa Daang Hari. Maaari rin umanong dumaan sila sa Green Heights Subdivision patungong Muntinlupa City Hall. Nagpatawag ng emergency special session ang Muntinlupa City Council kahapon at agad nagpasa ng 6 na resolusyon kaugnay sa umanong iligal na pagsasara ng kalsada at iba pang isyu ng lungsod sa Bucor. Hiniling nilang imbestigahan ito ng Senado. Nanawagan din sila kay Pangulo Duterte na ipatigil ang umano'y iligal na ginawa ng Bucor. Miko Abaro, ABS-CBN News. Tigil muna ang operasyon ng LRT-1 ngayong araw. Ito po'y dahil sa ikakabit na bagong signaling system. Pero magpapatuloy ang takbo ng mga tren nito bukas, Lunes. Sususpindin muli ang operasyon nito sa January 23 at January 30 sa susunod na taon para matapos ang improvement works. Ayon sa pamunuan ng Light Rail Manila Corporation, layo nitong pagandahin pa ang kanilang serbisyo sa mga pasahero. Humiling ng pangunawa ang pamunuan ng tren sa mga apektadong pasahero. Mas lumalim ang kahulugan ng Pasko para sa ilang kababayan kahit dumaan sa mga pagsubok dulot ng pandemya. Kamusta na kaya ang ilan sa kanila at paano nila sasalubungin ang papalapit na Pasko? Nagpapatrol, Jeffrey Hernaez. Sa unang pagkakataon, makalipas ang halos 2 taon ng pandemya, sama-samang nagsabit ng mga pamaskong dekorasyon ang pamilya Chan. Nagtabi ng kaunti pambili ng mga palamuti para mas ramdam nila kahit papaano ang papalapit na Pasko. Napag-isipan namin na this year na mag-effort talaga. Dahil last year, as in totally wala dahil maraming naka-quarantine, maraming kasagsaga ni COVID. Pero mas lalong pinaramdam ng pandemya ang kahalagahan ng pamilya sa ngayong Kapaskuhan. Halos isuko naman ni Aya ang naluging negosyo sa unang taon ng pandemya. Tumal po yung tinda namin kasi marami rin pong mga nawala ng trabaho, nagkaroon ng mga skeletal schedule. Nagpapasalamat kasi bumabalik na din yung mga tao. Yung kita namin medyo bumabalik na din po sa dati. Ayun, nakakabayad na po ng mga bayarin. Ang tricycle driver na si Joshua halos walang kinita, nabaon sa utang, pero patuloy na lumaban para sa pamilya. Yung mga kinikita nyo dati na malaki, ngayon wala na. Tapos hanggang sa nag-isip na mangutang, hanggang sa dumaming utang, nabaon sa utang. Buti nga sa ngayon kahit papaano bumabalik-balik na yung bumabalik na yung dating biyahe namin kahit paunti-unti. Mas lumalim naman ang kahulugan ng Pasko ngayong taon para kay Julieta. Nagpapasalamat po ako sa Panginoon dahil nakasurvive po ako sa COVID na yan. Ilan lamang sila sa mga labis na naapektuhan ng pandemya pero nananatiling buhay ang pag-asa. Sa third quarter survey ng SWS, luwabas na 57% ng mga Pilipino ang lumala ang quality of life o kalidad ng pamumuhay. Pero 33% pa rin ng mga Pinoy ang naniniwalang mas gaganda ang buhay sa sunod na 12 buwan. 45% ang naniniwalang walang magbabago habang 7% lang ang nagsabing lalala pa ito. Ayon sa psychologist na si Dr. Babes Manalo, pagpapakita ito ng tibay ng mga Pilipino sa panahon ng pagsubok. I think dahil sa medyo maluwang na ngayon yung, restrictions, tapos hindi na masyadong katulad noon wherein people are locked up, no? Probably that's the reason why medyo mataas yung expectations or yung feeling nila na it will be a better life for them. Ang mga Pinoy resilient, meaning to say that parang they are so flexible and kahit anong mga, kahit anong mga trahedya, parang nakakabangon tayo kahit na mahirap. Mensahe nila sa mga nakararanas ng pagsubok ngayong pandemya. Dapat po talaga positive tayo kasi unang-una iyan talaga yung magmo-motivate sa iyo para maging okay kayo as a family. Manalig po sila sa Panginoon, unang-una sa Panginoon. Ganun lang ang ginawa ko. Nakasurvive ako, kailangan makaya din po nila. Tiwala lang, ako nga kinaya ko kahit ganito yung sitwasyon natin. Tiwala lang sa taas talaga. positibong pananaw, tiwala sa sarili, pananalig sa Diyos at inspirasyon ng pamilya ang maaaring kapitan para harapin at malampasan ang mga pagsubok na pinagdaraanan. Jeffrey Hernaez, ABS-CBN News. Inilawan na ang 100 talampakang Christmas tree sa tampakan sa South Cotabato. Kakaiba rin ang miniature Christmas village na ginawa ng toy collector ng General Santos City. Yan at iba pang pamaskong dekorasyon at display sa iba-ibang bahagi ng Pilipinas sa pagpapatrol ni Chad Ansagay. Ngayon sa harap ng munisipyo ng Cervantes, Ilocos Sur, ang makulay na Tunnel of Lights. Sa Apalit, Pampanga, kumukuti-kutitap ang mga pailaw sa munisipyo. May mga ihaw-ihaw at food stalls din sa paligid. Agaw pansin naman ang napakalaking regalo at Christmas tree na nakadisplay sa park sa Limay, Bataan. Sa Puerto Princesa City, Palawan, iba-iba ang dekorasyong pamasko ang nagbibigay kulay sa Don Vicente Park. Sa Kabikulan, pinailawan na ang giant Christmas tree at Tunnel of Light sa Magarao, Camarines Sur. Nagliwanag naman ang Basod Bridge sa Santo Domingo, Albay dahil sa mga hugis bilog na pailaw. Sa Visayas, naghahatid ng tuwa at liwanag ang higanteng Christmas tree sa Katubig, Northern Samar. May mga parol ding gawa sa recycled at indigenous materials mula sa iba't ibang grupo ng bayan para sa parol-making contest. Sa Dakong Mindanao, bida ang mga Christmas tree sa Buri Elementary School sa Davao del Sur. Bahagi ito ng Light a Million Dream Project ng paaralan para sa pagkain at school supplies ng kanilang mga nangangailangang mag-aaral. Sa Takurang City, Sultan Kudarat, sentro ng atraksyon ang 40 talampakang taas na Christmas tree. Highlight ito ng temang Shrine Takurong ng Lungsod. Mga superhero at villain character ang inilagay sa Christmas village ng toy collector na si Rain Rivera Ramos sa General Santos City. At sa Tampakan, South Cotabato, pinailawan na ang giant Christmas tree sa municipal grounds. 100 talampakan ang taas nito at gawa sa daan-daang recycled water bottles. Maganda kasi maliwanag tingnan yung paligid. Pinapasyalan din dito ang Santa's Clubhouse. May libu-libong Santa Claus figures, mga laruan at iba pang dekorasyon. Kaya tuwang-tuwa ang mga chikiting. I was so excited and it's my first time here. Happy ako dito kasi nakapunta ako dito. Masaya po dito tapos nakaka-amaze po yung lugar. Taon-taon itong binubuksan sa publiko ng Pamilya Estrabon. Share the spirit of Christmas to everybody. Looking at the faces ng mga tao na pumupunta dito, makikita mo talaga sa kanila na sobrang masaya sila and regardless of what they're experiencing right now, which is the pandemic. Sa gitna ng mga nararanasang pagsubok dahil sa pandemyang ito, hinding-hindi nawawala sa puso ng bawat Pilipino ang pasasalamat sa may kapal na siyang nagbibigay ng pag-asa. Pag-asang ang lahat ng hirap na ito na dinaranas ay malalagpasan din. At yan ang ipinapaalala lalong-lalo na sa mga Kristiyano kung bakit ipinagdiriwang ang Pasko. Chad Ansagay, ABS-CBN News. Desedido na ang mga senador na ipalipat sa Pasay City Jail ang 2 opisyal ng Pharmally na unang na-cite for contempt ng Senado. Ayon kay Senator Richard Gordon, chairman ng Blue Ribbon Committee, bigo sina Mohit Dargani at Lincoln Ong na ituro kung saan at isumite sa Senado ang kahon-kahong dokumento na hinihingi ng komite. Sa text message ni Senate Sergeant at Arms Rene Samonte, sinabi niyang ayaw magbigay ng impormasyon sina Dargani at Ong kung saan nakalagay ang mga dokumento. Itinuro pa umano sila sa isang abogado pero nang tinawagan ay nagulat ito at iginiit na hindi niya umano alam ang kinaroroonan ng mga dokumento ng Pharmally. Sabi pa ni Samonte sa komite, mukhang wala naman talagang kahon-kahong dokumento o kung meron man, ayaw itong ilabas. Kaya inirerekomenda niya na ituloy ang paglilipat sa kanila sa Pasay City Jail. Nilagdaan na ni Senate President Vicente Soto III ang commitment order ni Dargani at Ong alinsunod sa hiling ng Blue Ribbon Committee. Ang dalawang ito na nagsisinungaling, isa nagpustilig pa ng telepono, talagang ginagawa nila yung pagsisinungaling. Kaya kami mga senador, everybody in the Blue Ribbon, yan ang pasya namin. At gukulong sila dito sa Pasay City Jail. Kapamilya, nag-iisip ka na ba ng ihahanda sa Noche Buena? Kung nahihirapan kang mamili kung ano yung iluluto, to the rescue ang isang kwelang cook na bida sa social media. Kilalanin ang TikToker kusinero sa pagpapatrol ni Jeffrey Hernaez. Katakam-takam na mga putahe tulad ng beef caldereta at tuyo sandwich. Ang nasa likod ng videos ang TikTok kusinero na si Israel Ohenal o mas kilala sa tawag na Ninong Ish. Hello kapamilya, gutom ka na ba? Ayon kay Israel, sa tatay at yuhi niya natutunan ang pagluluto. Na-adapt ko na lang din yung kanilang kung paano sila magluto and hanggang sa nahilig na rin ako. Sa ngayon, mahigit 90,000 na ang kanyang followers at kaliwat kanan na rin ang nagre-request sa kanya ng mga luto na maaaring ihanda sa iba't ibang okasyon, lalo na ngayong Pasko. Ngayon tuturuan naman tayo ni Ninong Ish na magluto ng coffee latte plan na perfect para sa Noche Buena. I-prepare lang natin yung evap and coffee natin. Dissolve natin to under low heat. Then let it cool. 12 egg yolks, condensada, and vanilla. Then add na natin dito yung evaporated coffee. Pag-caramelize ng ating sugar. Then yung mixture natin na chaplan, strain lang natin para medyo smooth ang texture. And isa-isa na natin itong ilagay sa ating llanera na may asukal syempre. Then let it steam under 20 to 35 minutes and okay na, meron na tayong coffee latte plan. Payo ni Israel sa mga nais makatipid ngayong Pasko. Imbis na karne, pwedeng gumamit ng tofu sa mga putahe tulad sa paboritong lumpia. Hindi naman natin kailangan yung magarbo actually. So kung kaya nating magtipid ng mga budget natin, i-maximize natin to. Isip na lang ang lahat ng isang dish na alam nating kaya nating pasarapin. Para kay Israel, mahalagang gamitin ang social media hindi lang para ibida ang angking galing, pero para makatulong at makapagbigay inspirasyon din sa iba. Jeffrey Hernaez, ABS-CBN News. Nilinaw ni Acting Spokesperson Secretary Carlo Nograles na kabilang ang Hong Kong sa mga bansang nasa yellow list. Ibig sabihin, kailangang sumailalim sa testing at quarantine protocols ang mga biyahero mula sa Hong Kong. Kabilang narito ang pagpipresenta ng negative RT-PCR test na ginawa sa loob ng 72 oras bago umalis patungong Pilipinas. Kailangan ding magpa-quarantine ang mga biyaherong fully vaccinated sa isang pasilidad hanggang sa lumabas ang negative RT-PCR test sa ikatlong araw. Iginiit ng Associate Professor at Deputy Director for Research ng UP Marine Science Institute na si Dr. Deo Florence Onda na dapat ay malayang na isasagawa ang mga research expedition ng mga siyentipiko sa West Philippine Sea, lalo na sa loob ng teritoryo ng Pilipinas. Ayon kay Onda, sa kabila ng ilang buwang pagpaplano para sa ekspedisyon, may mga pagkakataong biglaang hindi sila pinatutuloy dahil sa mga banta ng Chinese Coast Guard. Nagraradyo umano sa kanila na huwag tumuloy sa paglalayag. May mga pagkakataon rin anyang hinahabol din sila kahit sila ay academic vessels na nasa proteksyon ng UN Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Dagdag ni Onda, nagsimula ito noong 2010 at nangyayari hanggang ngayon. Dapat anyang igiit ng Pilipinas ang karapatan nito sa teritoryo ng bansa. There are other ways on how to assert our rights and our claims in the West Philippine Sea aside from militarization. Hindi lang naman militar ang pwede natin gamitin para sabihin natin na sa atin West Philippine Sea. Dahil nga protektado ang marine scientific research under UNCLOS, therefore we can also send more scientists to do research claiming that these are ours. Hindi naman siya sa laki o sa liit, di ba? Kung meron kang kababayan na naninirahan doon at nakikinabang, I think even if it's just a couple of people, I think it is all worth it to fight for the West Philippine Sea. Nagtipon-tipon ang mga union leader sa Quezon City para ipakita ang suporta kay Manila Mayor Isko Moreno. Dagsa naman ang mga naghintay kay Senador Manny Pacquiao sa pagbisita niya sa Surigao habang nagdaos ng Solidarity Caravan sa iba-ibang lugar ang mga taga-suporta ni dating Senador Bongbong Marcos. Ang mga supporter naman ni VP Lenny Robredo gumawa ng 60 talampakang mural painting. Yan at iba pang balita sa pagpapatrol ni Jasmine Romero. Makulay ng mural ang ipinresenta ng artists at supporters sa bagong bukas na volunteer campaign headquarters sa Quezon City ng tambalang Vice President Lenny Robredo at Senator Kiko Pangilinan. Itong volunteer center natin, our volunteer artists, gusto ko silang bigyan ng honor ngayong gabi kasi sila talaga yung nagre-represent what this campaign is all about. All wanting to contribute to make our country better. Our people are now beginning to embrace this fight as their own. Nagkasari ng caravan ang mga Robredo supporters sakay sa mga bike at sasakyan kung saan ang ilan dito isinama pa ang kanilang mga aso. Nagpahayag din ang grupo ng mga healthcare professional ng pagsuporta kay Robredo. The fight of our lives. Oo nga. Yan ang aming kung hindi ngayon, kailan pa. Kasi kinakitaan ka namin ng mga qualities na matagal na namin hinahanap as a leader. Pinailawan naman ng pink ang bahagi ng Cardinal Santos Building ng Immaculate Conception Parish sa Guagua, Pampanga bilang paniniwala sa liderato ni Robredo. Sa Betty's Church, pinangunahan ng mga kabataan ang pagbibigay ng 400 tubs ng lugaw at pandesal sa mga dumalo sa misa kaninang umaga. Wala namang aktibidad ngayon si Calyodi, pero sa isang pahayag, sinabi niya na dapat nang buwagin ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-LCAC dahil ang implementasyon nito ay kapareho umano ng martial law. At ang bilyong pisong pondong inilaan dito ay ginagamit umano at mauuwi sa korupsyon at nagpalala lamang umano sa malawakang paglabag sa karapatang pantao. Kasunod ito na naging pahayag ni Robredo na suportado niya ang mandato ng NTF-LCAC na tugunan ang ugat ng rebelyon. Sa Quezon City naman, nagtipon-tipon ang mga union leader para ipahayag ang kanilang suporta sa kandidatura ni Manila Mayor Isko Moreno. Ang Maynila rin po ay ang tanging nakapagpatayo ng bagong ospital kumpara po sa ibang mga LGU sa ating bansa at ang Maynila rin po ay ang tanging namigay ng gamot gaya ng remdesivir na napaka-scarce po. Sinabi naman ni Moreno sa kanyang pagbisita sa Cebu na sakaling manalo, plano niyang gayahin ang Sugbo Negosyo Program ng naturang syudad at gawin ito sa buong Pilipinas. Kahapon, pumunta si Pacquiao sa Dapa, Siargao Island kung saan dagsa ang mga taong naghihintay dito. Namigay si Pacquiao ng tig-1,000 piso, t-shirt, tig-5 kilong bigas at lechong manok. At kaninang umaga, nakipagpulong naman si Senator Manny Pacquiao sa mga empleyado ng Siargao Tourism. Sa Surigao City, dinagsa naman ang labas ng City Hall para masilayan si Pacquiao. Tulad ng ginawa niya sa ibang lugar, namigay si Pacquiao ng pera bago ito mag-motorcade sa lungsod. Solidarity Caravan naman ang gimmick ng mga supporter ni dating Senator Bongbong Marcos. Nagtipon ang mga ito madaling araw pa lamang sa Makapagal Boulevard sa Pasay City. Mahaba ang pila ng mga sasakyan at motorsiklong nagkabit ng mga pulang ribbon at balloons bilang suporta sa Marcos Duterte Tandem. Mula naman sa Muntinlupa Sports Complex, higit 1,000 mga taga-suporta ang sumama sa motorcade ni Marcos. Ayon sa mga taga-suporta, kahit panahon ng pandemya, gusto nilang ipakita ang suporta nila kay Marcos Jr. Sa Ilocos Sur, halos 2,000 naman ang lumahok sa Zumba para kay Marcos. Samantala, sa isang pahayag, iginiit ni Senator Bongo, pagdating sa issue ng West Philippine Sea, hindi katanggap-tanggap ang pagpapalayas ng China sa BRP Sierra Madre ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. Ani Go, ito ay teritoryo ng Pilipinas at dapat ipaglaban sa maayos at mapayapang paraan. Nananawagan din si Go ng kahinahunan. Jasmine Romero, ABS-CBN News. Nagsagawa ng candlelight vigil ang mga nais tumulong sa pamilya ng film college student sa Las Vegas, Nevada na namatay dahil po sa tinamong injuries sa isang amateur boxing charity match. Nag-collapse ang 20 anyos na si Nathan Valencia matapos ang laban sa isang charity boxing. Agad siyang naisugod sa ospital pero hindi na umabot ng buhay. Una nang sinabi ng abogado ng pamilya na walang medical help at wala rin umanong professional referee sa nasabing boxing match. Bukod sa candlelight vigil, binuo rin ang isang GoFundMe page para sa mga nais tumulong sa pamilya Valencia. Arestado ang suspect sa pagpatay sa isang barangay chairman sa Lipa City, Batangas. Nahuli ang suspect na si Wilson Asi sa loob ng barangay hall ng barangay 8 nitong Huwebes. Bubunot pa sana siya ng baril pero napigilan ng mga pulis. Ayon sa mga nakakita, malapitang binaril ng suspect si barangay chairman Cesar Katibog ng Pagulingin East noong Hunyo. Nakumpiska sa operasyon ang FS caliber 45 pistol, mga live ammunition, magazine at holster. Kinumpirma naman ng Lipa City PNP na pag-aari ng amo ni Asi ang baril. Pero iniimbestigahan pa ng mga pulis kung ito ang ginamit sa pagpatay kay Katibog. Kinasuhan na ng murder at illegal possession of firearms and ammunition si Asi. Ipagdiriwang ng Pilipinas ang ika-158 kaarawan ni Gat Andres Bonifacio sa Martes. Pero gaano nga ba kakilala ng mga Pilipino, lalo na ng mga kabataan, ang ama ng rebolusyon laban sa mga Kastila? Kilalanin ang True to Life Supremo sa pagpapatrol ni Jeffrey Hernaez. Sa bahaging ito ng Tondo, Maynila, ipinanganak si Gat Andres Bonifacio noong 1863. Ngayon, isang monumento ang nagpapaalala sa kahalagahan ng isa na sa pinakaabalang parte ng lungsod. Kilala si Bonifacio bilang ama ng himagsikan at nagtatag ng kataas-taasang kagalang-galangang katipunan ng mga anak ng bayan, kilala ring KKK o katipunan. Pero taliwas sa pagsasalarawan kay Bonifacio na hindi edukado, laging nakasuot ng kamisa de chino at isang indyo. Giniit ng public historian na si Professor Xiao Chua na may pinag-aralan ang bayani at itinuturing ng ilan na isang ilustrado o edukado. Meron silang sariling bahay, sariling lupa at nag-aral si Andres Bonifacio. Nagkaroon siya ng trabaho doon sa international companies, no? Isang British, tapos lumipat siya doon sa German, eh meron silang business, yung paggawa ng baston at abaniko. So, yung ilustrado, di ba, from the word illustration, which means enlightenment, eh makikita mo na may pagka-ilustrado. Lingid sa kaalaman ng marami. Si Andres Bonifacio and liban doon ay isang messenger nakakapunta sa iba't ibang lugar sa Luzon at nagkakaroon ng contact sa iba't ibang tao. So aside from the fact na theater actor din siya. So nagagamit din niya yung theater, yung halimbawa yung kwento ni Bernardo Carpio upang kumbinsihin ng bayan na kailangan na nating lumaya mula sa pangapi. Ayon kay Chua, ang kawalan ng hustisya sa lipunan ang nagpasidhi ng damdamin ni Bonifacio laban sa kolonyalismo. Pero isang insidente sa pamilya ang nagpagalit palalo sa Supremo. That is what happened to their uncle Hermogenes. Oh? Kaso ang nangyari, siya ay biglang hinuli ng Guardia Civil, no? Tinorture, sinaktan, tapos hindi alam ng pamilya Bonifacio ng 2 buwan kung saan dinala, yung pala dinala na sa Puerto Princesa. Pero gaano ba kakilala ng kabataan si Gat Andres Bonifacio? Isa sa mga bayani natin sa Pilipinas. Gatag ng KKK? Hindi ko kilala. Ayon sa isang grupo ng mga guro, dapat muling ituro ang kasaysayan sa eskwelahan. Nakakalungkot no, na habang nagdiriwang tayo ng Rizal Day, ng Bonifacio Day, ng Independence Day, inalis naman natin yung pagtuturo ng Philippine history sa high school. Ibalik po natin at hindi lang sa high school, sa lahat ng antas ng edukasyon. Sa bahagi ng DepEd, naglunsad ang kagawaran ng module tungkol kay Bonifacio. Gumagawa na rin umano ng iba pang module para sa iba pa nating bayani. Ayon kay Chua, huwag kalimutan at dapat magsilbing inspirasyon ang buhay ni Bonifacio sa modernong panahon. Yung tinuro ni Andres Bonifacio para manalo tayo sa laban ng himagsikan, kailangan mauna yung kabutihang loob, kapatiran, pakikipagkapwa-tao. pag-ibig. Gawin natin tungkol sa pag-ibig ang ating mga pakikibaka. Sa taon-taong paggunita sa kabayanihan ni Gat Andres Bonifacio, dapat bigyang pugay at isabuhay sa makabagong panahon ang pagmamahal niya sa bayan. Jeffrey Hernaez, ABS-CBN News. Trending agad ang teaser ng pelikulang Love is Colorblind ng Don Bell Love Team nina Donnie Pangilinan at Bel Mariano. Pinandit-nindigan naman ni Maymay Entrata ang pagiging ama kabugera sa kanyang concert. Nagpapatrol, Daniel Christian. Pasabog ang performances ni Maymay Entrata sa kanyang M-Powered concert noong Biyernes. Inawit ni Maymay ang kanyang latest single na Ama Kabugera na nangabog ngayon sa mga music streaming sites. Nagniningning, lalo kang mapapatingin. Nakasama din ni Maymay ang ilang stars tulad ni AC Bonifacio at social media influencer Mimiya. Kagabi, nagsimula naman ang two-day concert ng Pinoy pop group na FB19 bilang selebrasyon ng kanilang 3rd anniversary sa industriya. Bumida ang grupo sa R-Zone Concert kung saan nagpakitang gilas ang grupo sa kantahan at sayawan. Magpapatuloy mamaya ang second night ng R-Zone Concert. Samantala, hataw din ang views ng paglabas ng teaser at poster ng upcoming movie nila Donnie Pangilinan at Bel Mariano. Kilig overload ang dala ng dalawa sa maikling patikim na nirelease kahapon. Excuse me, asan yung classroom, love? Dulo ng hallway, mas kaliwa dyan. Okay, love. Pumalo na sa 2 million ang total accumulated views ng teaser ng Love is Colorblind sa lahat ng kapamilya platforms. Nag-number 4 din sa most watched video ang kanilang teaser sa YouTube. Kahapon din inirelease ang official poster ng kanilang movie Together. Mapapanood na ang Love is Colorblind sa December 10 sa digital platforms ng ABS-CBN. Gainil Krishnan, ABS-CBN News. May pa talaga yun na kumanta. Siya talaga. Oo. Galing ng transformation, ano? Ama Kabugera. Kaya mo yan. parang May, congratulations. Galing, magaling. Yung Love is Colorblind, parang gusto ko rin panoorin. Bakit pang teenager yan, partner? Love is Colorblind. Pang teenager. Hindi naman nalalayo sa atin, partner, di ba? Napasado. At yan ang mga balitang nakalap sa aming tuloy-tuloy na pagpapatrol. 27 days na lang, Pasko na, kapamilya, dito kami para sa'yo. Mapapanood nyo na ang TV Patrol live at on demand saan man sa mundo, sa social media, sa cable, pati na sa iWant TFC. Kami, ang inyong patrol ng Pilipino, naglilingkod sa inyo, saan man sa mundo.